What is that, my friend? This is right. Oh, rain. Oh my God. See, guys, they're in Dubai. Oh my God, it's guys, look at the weather here. It-urge ng ano, kalapaturge. Ayan guys, kung napapansin nyo, dumilim po yung mundo. Ayan oh. Yung kanina, kaya nagtaka ako guys, bakit dumilim? Ayan, napupuwing na po ako guys. Ayan na. Ayan guys, grabe. Ito po yung ano dito guys, ito po yung season dito. Umuulan, nagsa-sandstorm. Yan. Yan. Ayan guys, oh. Kung nakikita nyo. Yeah, sandstorm. Oh, ang lakas. Ayan guys, kung napapansin nyo, ayan na siya, ang sobrang ano talaga. Ito yung salon namin, nagtatrabahuan ko. Ayan. Ayan nga yung nagsa-sunstorm na siya. Nakikita nyo guys, ang dilim-dilim, sobra. Ang oras ngayon dito guys, is alas 4 pa lang, pero dumilim siya oh, dahil sa sandstorm. Sobra guys. Alam mo, ganun kabilis lang talaga. Ayan guys, pagkatapos nung sandstorm, ngayon naman ay umuulan na naman siya. Ayan. Umuulan naman siya. Kita niyo yung patak ng ulan guys. Mag-change climate na naman siya guys. Papunta na siya sa init. Ayan. Ayan o, umuulan na naman siya o. Patak naman ang ulan. Ayan. Umuulan na naman siya. Nawala na yung ano ba guys. Nawala na yung sandstorm. Ngayon naman, umaambon na naman siya. Pagkatapos ng sandstorm, ulan na naman guys. Kaya thank you for watching to my YouTube channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe guys, please subscribe naman kayo and click the button below so ma-update niyo pa yung aking mga latest videos. Thank you so much.